Come on, guys! Come on, guys, right? Come on, guys, right? Right. Dabong is right. Gabig sugnod, guys. Ikasungkod. Manhunaw ko gahapon, guys. Ayaw kabalaka. Lunod na niya. Humot kayo, guys. Okay, nay. Kuwan. Kuwan na sa kuwan. Lugod. Muhong na rin ba? No? Tinguhong ano? Munguha na kong uhong ano. Gusto. So, ito na ng ilonod, guys. Humot kayo na ito ang utan, guys. Gahapon, ang hunaw ko. Oh, I wash my hand yesterday. Oh, don't worry about my hand. Because this is not dirty because I wash yesterday. Oh. Today and tomorrow, bukas and ngayon. Oh.